Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my Hi guys, ang gagawin natin today, magbibilang tayo ng eroplano. Kasi dyan lagi dumadaan ang aeroplane. Lalanding or lilipad dyan, dadaan dyan. So, ngayon, what time na ating 4 p.m. Magbibilang tayo ng isang oras kung ilan ang eroplano na dumaan dyan. So, tingnan natin sa isang oras na pagbabantay ko dito, bibilangin natin na isang oras kung ilang aeroplane ang naglalanding at saka lumilipad. Ayan.
Damn, mommy. I just wanna. Bitch.